So, dito pa rin tayo guys at pupunta tayo sa main building ng provincial province of Pangasinan Capitol building. At nakikita nyo yan guys. Ito yung main building ng Kapitolyo. At guys, lalapit ako at papasok tayo. Ito makikita nyo. Ayan So samahan nyo lang ako at dito yung papasok tayo. At bibigyan ko kayo ng ilang kon dito. Ito yung paakyat dito sa loob. Taas. At pilang step ito. Makikita nyo. At ito pa yung mga marker dito. So, samahan nyo lang ako dito hanggang sa loob. At tayo dito sa ito yung provincial Capitol's office. So makikita natin na bago tayo papasok, titingnan natin muna yung mga dating governor dito. Ayan. Yung mga naging ex-governor at kasalukuyan. Ayan mga yan. So ayun yung ating kapitbahay si Promesias. 1, 2, 3 pang-apat siya gobernador. Pero yung sa una si yan apelido rin Maramba. Ayun, Estrella, tapos si Duque, tapos Promesias, Meliora, Agbayani. Ito si Meliora, Orbos. Ito si Colette. Ito si ngayon, Agbayani. Ito. Yan ang mga naging ex-governor ng Pangasinan. At ito yung si kay mga Espino, yung kung kailan lang mayroon siyang sariling lugar. So again guys, kikita natin dito. Papasok tayo dito sa ito yung mga kabuuan. So dito sa side na rin ito makikita natin